Hello guys! Welcome back to my channel, Bukid Life and Art. Former channel, Sea House of Creativity. Dito sa Bukid marami tayong magagawa kapag resourceful lang tayo. Ang project ko ngayon ay gagawa ako ng decoration gamit ang indigenous materials. Ito ay matatawag natin na eco-friendly decoration. Ipapakita ko sa inyo step by step kung paano gagawing decoration ang dried banana leaves and trunk. Sa nakita nyo sa video, nag-harvest ako ng dried leaves. I-follow nyo lang kung paano ko ginagawa. Very easy ang mga steps ko. Pagkatapos ma-fold ay kailangan natin ng pangtali. Dito gumamit ako ng jute. Itali ng maigi upang hindi makawala. So ito marami na akong nagagawa. So ito na yon. So proceed tayo sa next step. Kailangan natin ng glue gun and glue stick. And syempre, kailangan natin ng cardboard. So gagawa tayo ng malaking circle upang gagawin nating base. And then gagawa tayo ng dalawang holes sa bandang ito. Sa dalawang butas na to, i-insert natin yung pangtali upang magkagawa tayo ng handle or pangkabit sa dingding. Kagaya nito. Tibayan natin ang pagtatali upang hindi mahulog yung decoration natin pag nasa wall na or nakakabit na sa pako. And then proceed tayo sa pagdikit ng ating banana leaves. Just repeat the process lang guys from first layer, second layer, and then third layer kagaya ng ginagawa ko dito. So ito na yun, natapos na nating takpan yung cardboard. Next is gagawa tayo ng maliit na circle mula sa cardboard. And then takpan lang natin ng ganito. Ito pala yung ni-recycle ko sa bouquet ng flowers. Natago ko to dahil alam ko na magagamit ko to balang araw. So ito na yun. Nakasanayan ko talaga na mag-recycle dahil gusto kong tumulong sa ating kalikasan. Help save Mother Earth and save lives. Ido-double lang natin yung cover upang makapal siya. And lastly, idikit natin dito sa may gitna ng bulaklak kagaya nito. And this is the result. May nagawa na tayong malaking bulaklak made of dried banana leaves.